Hi everyone! So today's video po, magre-review tayo ng bag na binili ko. Actually, napakita ko na rin to before sa inyo. Pero, different color, same na design. So, ito yung una kong shinare sa inyo. Then, ito naman yung bago. Actually, mas nauna yata tong color na to. Pero, nakakita pa ako na may ganitong kulay. And, ingat lang tayo nga pala sa mga bumibili online na may mga ganito din na same yung color kung sa picture. Feeling ko nga yun sa mga binibenta nila, sa picture is yung authentic talaga yung pinapakita, pero pagdating na item sa'yo is fake na siya. So ayun lang, mag-ingat lang tayo kung bibili tayo sa mga online sellers. Siguraduhin natin na talagang legit sila. Actually, mas okay yung mga doon nakatira. Tapos nakikita nyo sila na namimili. Marami ng ganong seller ngayon. So feeling ko mas safe yun kung doon tayo bibili. Kasi mas mura sa lahat ng outlet, pinakamura sa US. Sa pagkakaalam ko. So, ayan. So, ito na yung bag. So, ito dito, nilalagay ko. Sanitizer po. Tapos, alcohol. Konti na lang. Pero ayan, papakita ko lang sa inyo kung ano yung nilalagay ko. So, ayan. Tapos, coin purse. Ito, talagang literal na coin lang siya. Kasi diba tayo, minsan kahit sabi natin coin purse, nilalagyan natin ng 20 na buo. Hindi talaga siya literal na pang coin. Alam niyo na yan, nagigets niyo ako for sure. So, ayan. Pero ako, literal nilalagay ko siya puro barya. Para, kasi madali siyang kunin eh. So, kaya ako talagang nilalagay lang na coin talaga. Para kahit makuha, okay lang. Alam mo naman sa atin, maraming masasama ang balak sa kapwa-tao. So, ayan. May space pa siya, pero hindi ko ito pinupuno. Kasi, ayoko na nakaangat itong front. So, ayan. Ayan. Madali pa rin siya, open and then close. Tapos, itong sa loob na part, napaka-smooth din, guys, ng zipper niya. Actually, gusto ko nga gumawa pala ng video ng fake coach bag. Na difference sila in the original. Kasi may na-encounter na ako, may nakakita na ako and nahawakan na fake. And talaga, promise guys, alam na alam ko siya yung hawak ng leather, yung gaan, yung pagiging gold niya, yung mga, basta lahat ng material na ginamit. Dun sa, lahat ng materials na ginamit dun sa bag is, malalaman mo na fake. Lalo na kung meron kang original na bag, makikita mo yung difference. Kahit iba-iba sila ng gawa. Actually, you can tell talaga. You can see the difference talaga na ay peke to. Ganun. So, ayan. So, umpisahan na natin ulit. Ang nilalagay ko dito sa loob, of course, yung pouch ko, mga pampaganda natin dyan. Mga lip tint, blush on. Ang buhay ng mga babae. Tapos, ito, nilalagay ko din yung wallet ko. Dito yan sa loob. Madalas nilalagay ko yan dun kasi may pocket pa siya. Meron pa siyang side pocket. So, mas safe siya doon. Then, zipper. So, mas mahirap siyang kunin. Tapos, yung iPad. Inalis ko na yung ano. Actually, take to ng video. Kasi, nung nilagay, nung una, yung unang video ginawa ko, meron to kasama ng keyboard. So, tinanggal ko yun kasi masyado siyang mabigat. Kaya ngayon, ayan. Obviously, wala na. So, para medyo mas magaan. Ayan. Tapos, ito. Coach din to, guys. Sa isang bag ko. Pero ang nilalagay ko, free lang, ay free. Kasama siya pala sa coach na isang bag na binili ko noon. Tapos, ayan, ngayon ginagamit ko na siya as lagayan ng mga mask. Yung mask ko and mask ng anak ko. So, para secured siya dyan, diba? May sarili siyang lagayan. May pouch, so yan yung nilalagay ko. So, madalas ito lang yung bibit ko plus the iPad ng aking anakis. Mabigat siya kapag dalawa iPad. Actually, kahit isang iPad lang, mabigat siya eh. Pero pag yung the bag itself, magaan lang siya. So, hindi ko alam bakit dahil basta dala ko. Pero pag isa-isa naman yung hawak ko dun sa mga nilagay ko, parang ang gaan. Pero ayun nga. Ayan, mga kababaihan, naiintindihan niyo ako. Ayan siya. Diba, ang ganda-ganda ng color. Gustong-gusto ko yung combination niya na light din. Pink. Pero yung pagka-pink niya kasi, hindi siya yung pink na pambata. Maganda yung pagkaka-pink niya. And tingin ko kahit sa age natin, kahit 40 siguro, walang masama gumamit ng ganitong color. Ako 30 lang ako. Pero feeling ko naman,
Feeling teeny boppers, no? So, ayan. Ayun lang. So, sana nagustuhan niyo yung review ko and yung konting information lang about the bag. So, sa susunod na video, siguro na-try ko gumawa ng para ma-share sa inyo yung nalalaman ko na fake and how to authenticate na lang yung Coach bag. Siguro yun ang gagawin ko next video. Ayun na. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!